Okay, Sinto, ang pagtatagpo ni Marimar at Angelica. Kasama ni Marimar si Sergio na namamasyal sa Villa Abagatan. Siyempre, kasama pa rin ang paboritong aso na si Pulgoso. At kasama naman ni Angelica ang kanyang paboritong aso, si Fifi. Seryo? Halika ka dito? Bakit kaya hindi kasama dyan sa babaeng yan? Hindi mo ba alam? Mapekit kasal ninyo? Angelica, wag kang magsalita ng ganyan. Dahil mahal na mahal ako sa'yo. Ako ang mahal ni Seryo. May katibayan ako. Ayan! Basahin mo yan! Peke ang kasal nyo! Walang notaryo. Halika na, Seryo! Lubaking ko na, lubaking ko. Lubaking ko na. Angelica, wag mo watawin sa akin ang pinakamamahal ko. Kailangan ba ako sa'yo? Animal ka sa itong pangalan mo! Mas malaki ang tiyan ko! At doon na nagsimula ang pagtutunggali ni Angelica at ni Marimar dahil sa kanilang pagmamahal kay Sergio. Siyempre, yung ating longer. Dapat po anong radio. Ang siyempre ay ang pag-uusap ni Corazon at si Marimar. Pinapayuhan ni Corazon si Marimar tungkol kay Sergio. Kung dapat ba o hindi dapat na ibigin ni Marimar si Sergio. Corazon, nasaan ka na? Gusto kong marinig kung talagang nilaman. Yaya! Sandali lang po, tita. Ay, naku, Dad. Pambilya. Alam mo, kung mo yung puso. Ha? O di ba sili-sili? Kasi alam mo, Dan, mahal na mahal ka ni Sergio. Kaya, yung buwisit, dahil tatambantin ang pangalan sa isang Angelica, dito nga ako dito. Wish ko lang po, Mabilia, sana maging maligaya kayo. Kawawa naman si Cruzita. Corazon, Mami! alagaan mong mabuti si Rosita. Yan ang aming bunga ng aming pagmamahalan ni Sergio. Opo, Mabilia. Okay, sa darating na Pasko, bibigyan ko kayo ng bonus. Ha, Corazon? Maraming pong salamat. Hindi na ba magbabago ang itsura mo, Corazon? Ganito na. Halika na. Rosita, maglaro ka na doon sa kliniko.